Ayana, what's up, man? Ayana, what's up, man? Hey, Bibi! Get ready to Nicolaya! Nadali yung mga truck at bus! Woo! Galing ni Debbie! Alam mo yun, pakiramdam na sobrang tagal mong naging proud para sa ibang tao. Ngayong North Luzon look may na-feel ko ulit yun. Noong naging proud ako, pero this time hindi na para sa ibang tao, kundi para naman sa sarili. What is up, guys? It's Over FTV. Welcome back to the vlog. Day number 6. Pauwi na ako ng Bicol ngayon, men. After 5 days of North Luzon looping, ayan, natapos na natin yung pag-ikot sa North, no? North looper na tayo. North Luzon looper na tayo kasi nakabalik na ako ng Manila, no? Talagang naikot na natin. Pero i-declare ko siya kapag nakauwi na ako ng bahay, kapag nasa bahay na, kasi yun talaga yung totoong finish line, di ba? Hindi ko naman ipinagyayabang na natapos natin yung North Luzon loop. Pero bilang isang rider, ano, tapos mag-isa tayo, natapos natin to. Marami nang nakagawa ng mga North Loop na yan. Yun nga ang mga nagbo-boss Ironman, 24 hours lang, di ba? North Loop sila. Yun, mga ibang level na yun, mga masterclass na yun. Pero sa atin, bilang isang beginner, something to be proud of na yun. Kaya proud din ako sa achievement na to, di ba? Solo North Loop tayo. Anyway, dahan-dahan na natin to. Chill ride na lang tayo. So tara, guys, update-update ulit tayo. You know drill. Update-update tayo kung nasan na tayo. Alrighty, guys. First gas natin dito sa Manila. So ayan yung first gas natin today, pauwi ng Bicol. 344.5 liters. Okay, 12:41. Dito na ako ngayon sa San Pedro, Laguna. Grabe naman yun, mag-iisang oras na ako dito pa lang ako sa San Pedro. Patuloy tayo para matapos na to. Hahay, sana all. Kahit sobrang init to, nakayakap si Ateng. Alrighty, guys, nasa may Santa Rosa na tayo. And tigil muna ako dito saglit kasi mayroong kasamahan dito sa barko na taga dito, si Franz. What's up, bro? What's up, man? Akala ko nawala ako, hello. Man, nakarap TV pa. Tapos yung kapatid niya, hello. Bro, yung Ilocos na yon. Simula Ilocos Sur hanggang Tugigaraw. Straight lang, nakakaantok. Oh. Oh. Buti di kayo nabot ng ulan. Dito sa may ano banda, sa may Lawag, tumigil ako. Sobrang lakas na, oh. Nagkapote ako, pero wala, tagus pa rin. Ano yan, bro? Sige. Oh. Bye-bye! Hey, Price, shoutout! Tapos sa kapatid niya, shoutout! So, ngayon, tuloy na ako sa biyahe. Ngayon, ay from here, meron tayong tatakbuhin na 344 kilometers. Ang estimated time of arrival natin is as alas 8 na ng gabi, men. My golly, mga men, inabutan tayo ng ulan. Tuyo tayo ngayon sa Kalamba. Ayan na, bumuhos na yung ulan. Pero parang ano naman, titigil naman yata ito sa harap. Basa na ka! Baka masira yung audio ng GoPro. Malakas na, guys! Okay, guys, nasa Los Baños na tayo. Time check is 2:20. Kung kailan pa uwi na sa Bicol. Saka pa uulanin. Nag-raincoat na ako pa sigurado kasi tingnan mo naman dun sa harapan, talagang madilim ang panahon. Kaya uulan talaga yan. Diretso na natin to. Sebi, kaya natin to. Pauwi na tayo, ha? Hi guys, kumusta naman? Okay lang ba audio ko? Ay, nabutan ako ng napakalakas na ulan. Time check, it's 3:09, nasa San Pablo, Laguna pa lang tayo. Napakabagal ng biyahe, kasi grabe yung traffic. Tapos yun, inulan pa tayo, no? 3:50, nasa Candelaria, Quezon na tayo. Medyo maganda yung takbuhan. Average ako ng 80, 90, kasi buwelong-buwelo na naman. Traffic, Quezon! Pero nakikita nyo dito, naka-ADB tayo eh. Tirahin ko na yun dito, di ba? ADB, man! ADB to chong! Woo! ADB! Alrighty, guys, 4:25, nasa Sariaya, Quezon na tayo. Ayan, I heart Sariaya. Look at that house, man. Okay, guys, time check is 4:37. Currently, nandito tayo ngayon sa Lucena Underpass. Ayan, nasa Lucena City na tayo, guys. Kalain mo yun, simula alas 12 hanggang alas 3. 3 hours, nasa ano pa lang ako nun? Somewhere sa Laguna. Grabe naman yun, kung iisipin, ilang kilometro lang yun, ha? Pero inabot ako ng halos 3. Ha, nako. Time check, 4:49. Nasa Pagbilaw, Quezon na tayo, guys. And it's traffic, 245 kilometers pa. Bahay, pamahalaan ng Pagbilaw. Okay, ayan na, kapit bahay, Pagbilaw, welcome. Okay, guys, hindi ako dumaan ng ano, bitukang manok. Yung zigzag road, yung paakyat. Dito ako sa main dumaan, mga kalaban ko, mga truck. Okay, guys, time check is 5:31. Welcome to Atimonan, a pure end-to-end fiber-powered municipality. Ooh!
mabilis yung internet dito. Meron pa tayong tatakbuhin na 211 kilometers. Parang hindi gumagalaw. Nasa 200 pa rin. 4 hours pa? 9:30 na nga talaga yung dating natin. Ayos oh, may liga-liga guys oh. Diyan maganda maglaro kasi talagang ano yan dyan. Sikuan yan dyan, yung mga ganyan. Yung mga nakahubad lang. Yung tipong ice tubig lang labanan pero patayan. Naranasan ko din yun dati. Alrighty guys, magagas ako ngayon. Second gas for today. Okay guys, second gasoline natin dito sa Gumaka. 273. Ayan, 273. 4.6 liters. Hanggang bahay na tong gasolina na to guys. Dito tayo ngayon sa Lopez Quezon Bypass. Okay yung bypass nila oh. Well illuminated. Okay, hanggang dun lang pala. Wala nang ilaw dito. Pero no problem yan kasi ang ilaw ko. Bang! Bakit traffic dito? Dito na tayo sa end of Lopez Bypass. Ano pa yung ginagawa? Okay, dito na tayo. Uy, kikidaan po. Itong advantage dahil nakamotor tayo at naka-ADB pa. Time check 6:50. Dito na tayo sa Calawag, Quezon. We are halfway there. Why kurat mo biyahe gabi guys oh. Kaya awa kong ilaw. Importante talagang malakas yung ilaw sa mga ganitong sitwasyon. Bukid, minsan walang ilaw yung mga daan. Hoy. Very good, Sebi. Ito ah, sobrang dilim. Tapos may truck. Ito lang yung MDL ko. Tapos stock lights. Ito yung stock light ko, guys ah. Ayan. Tapos bibirahan ko ng helix ko. Peng. Magkikidaan. Oh, di ba? Ayan ah, dilim. Ayan yung ilaw ko, guys. Kaya walang problema ang ano. Walang problema ang bumiyahe ng madilim. Pero syempre, pinapatay ko kapag may mga kasalubong kasi courtesy din. Gateway to Bicolandia! Sa Bicol na tayo, men! Camarines Norte na tayo! Alrighty guys, 7:44, nakapag-dinner na ako. Dito ako nag-dinner, nag-Paris lang ako. Okay, tuloy tayo sa biyahe, 3 oras pa. Chill ride na lang to. Mga malalaking truck at bus, yung ating mga kasabayan, mga men. Pero maganda ang ating ilaw, kaya nakakalusot-lusot tayo. Mahalaga talaga ng malakas ang ilaw bilang isang motor, kasi maliit tayo. Okay guys, 8:21, nasa Del Gallego na ako. Chasing Piltranco. Nadali natin. Pero safe driving naman. Let's go, Sebi! Para makapagpahinga na tayo. Ayun na. Nadali yung mga truck at bus. Woo! Galing ni Sebi! Lubit naman ang traffic na to. Libmanan niya. Libmanan to. Sa Libmanan niya to. Lubit ng traffic. Oh. Meron kasing inayos doon na daan. One way lang. Halos 20 minutes din kami nakastop. Eto, tingnan mo, ang haba na oh. Wala, yan yung stock lights men oh. Napaka-delikado talaga. Pag wala kang auxiliary lights, delikado talaga. Ayan yung high oh, wala rin. Dapat talaga merong auxiliary lights. Lalo na kung mabiyahe kayo ng gabi. Tapos punta kayo sa mga bukid-bukid. O ayan oh, stock lights. Binababa ko lang kasi kawawa din naman yung mga kasalubong ko. Libmanan. Nasa Libmanan na tayo, men. Dahan-dahan na lang yung takbo ko. 9:48. Nasa Libmanan na. Tingnan natin kung magbababa siya ng ilaw. 1, 2, wala. Barilin na natin. Oh, di ba? Bababa ka rin pala eh. Lagi, kailangan pong barilin ng auxiliary lights. Masyadong mga minamaliit yung mga stock lights ng mga motor. Ito pa, oh. Kung ayaw, ito, oh. Kung ayaw, ayaw, oh. Sado nyo minamalit ang mga motor. Stock light ng motor. Inahayan, inaano kayo. Tinataas ang kanyang ilaw. Para ibaba nyo ilaw nyo, ayaw nyo. Kailangan pa talaga, barilin kayo ng auxiliary lights. Saka kayo bababa. Walang ganun. Hindi perket sasakyan kayo. Mamalitin nyo na lang yung motor. Ito, ito, ito. Ayaw, barilin natin. Ayaw din, oh. Ayaw mo, hindi silaw-silaw tayo. Alrighty guys, malapit na ako sa Milaor. Actually, malapit na ako sa bahay. 11 kilometers away, sobrang lapit na lang yon. Tapos na yung North Loop ko, man. And right now, ay mixed emotions ako. Natutuwa ako na paano ko siya i-explain. I don't know if I'm completely, you know, pero sobrang laki yung nawalang dinadala ni Rap TV. Naging meaningful yung North Loop ko sa mga places na napuntahan ko. Ay na-divert yung utak ko. 10:25 guys, Centro Naga. Welcome home. Welcome
back to Naga City. Ayan, night market pala namin dito, guys. Oh. It's official, man. Ano na tayo? Certified solo North Luzon looper na. Again, marami na nagagawa nito pero hindi pa lahat. Well, sa mga master na dyan, talagang minamani na lang yung North Luzon. Parang wala na lang yan sa kanila. Lalo na yung mga nagbo-boss iron man, di ba? Sila nga, 24 hours lang binibira yung North Luzon na yun. Pero sa akin, proud na proud ako dahil beginner tayo, no? Bilang isang beginner, ay nakapag North Luzon loop na solo lang. Kaya para sa akin, ay maybe para sa iba, napakaliit na bagay na lang to, pero sa akin, bilang isang beginner na rider, bilang nagsisimula pa lang sa gantong trip sa buhay, ay napaka-proud ko. Sana may try nyo rin na magawa itong gantong trip sa buhay. Try nyo kasi nakakatuwa. Lalo na siguro kung marami kayo. Pero ako kasi, ito yung kailangan ko eh. Kailangan kong mag-isa muna. Kailangan ko tong North Luzon loop na to. Kailangan kong mag-drive ng malayo. Kailangan kong sumigaw dun sa bukid, sa Benguet. Kailangan kong sumigaw dito sa loob ng helmet ko. Bakit? Well, yun na yun. Mga bro, yung North Luzon loop ko, man, napaka-smooth. And dito ko na-realize na kapag will talaga ni Lord, talagang napaka-smooth. Walang magiging aberya, walang mga kukontra, walang magpapaisip sa'yo kung ginagawa mo pa to or kung tama ba yung ginagawa mo. Na-realize ko talaga na will talaga to ni Lord, na matuloy akong mag-North loop lang mag-isa. And most of all, sa trip na to, guys, nung nasa APA rin ako, naging proud ulit ako sa sarili ko. Alam mo yun, pakiramdam na sa sobrang tagal mong naging proud para sa ibang tao, na hindi mo na feel na naging proud ka sa sarili mo. Ngayong North Luzon loop, man, na feel ko ulit yun, na naging proud ako, pero this time hindi na para sa ibang tao kundi para naman sa sarili ko. At napaka fulfilling, man. Sana matry nyo rin sa mga bro dyan na mga merong mga pinagdadaanan, but magmotor kayo para i-let go kung ano man yung mga nararamdaman nyo, hindi para saktan yung sarili nyo, ha? 10:32 and I'm officially home.